Ito ang panibagong programa ngayon sa Good Vibes Radio. Ang SK Mustahan tulay sa ere na pinangungunahan ng mga kawani ng SK Federation ng Iriga City. Daan ito upang maibahagi rin nila sa mga kapwa Irigenyo ang kanilang mga programa sa kani-kanilang barangay. Kaya naman upang mas pangmahasa ang kanilang kakayahan at talento sa hosting, pati na rin sa pagsusulat ng balita, isang seminar at workshop ang kanilang ikinasa. Inimbitahan nila ang mga batikang mamamahayag. Isa sa mga resources speaker, ang news director ng Good Vibes Radio na si Elmer Registrado. The video itself is a complete story. Code of Ethics naman ang isa sa mga tinalakay ng mismong station manager ng Good Vibes na si Annabel Estadilla. At hinasa rin ang kanilang interviewing skills ng journalist na si Jonathan Maestrado. Ayon sa SK Chairperson ng Barangay Santa Cruz Sur na si Sam, malaking bagay umano ang seminar at workshop na ito para madagdagan ang kanilang kumpiyansa tuwing nagpoprograma. May mga times po na parang alam mo po yun, mag-aanoan kami na ikaw na ang sunod na magsalita kasi parang baka ngayon may masabi, ganun. So ngayon po parang kumbaga natutunan na namin yung right na sasabihin, parang mas nakaka-boost din po ng confidence. Ayon naman sa presidente ng SK Federation na si Michael, importante na kabisado ng bawat isa sa kanila ang lahat ng mga kinakailangan upang maging epektibong host at mamamahayag. More programs and expect na meron pa kaming mga iba pang i-implement na programs na relevant din po dito sa kinoconduct natin. Ang pagkalap namin ng impormasyon kung sino yung mga dapat at di dapat na maging source po namin. Ayan. So, dito natutunan namin kung ano yung reliable sources, saan ba kami pwedeng kumuha ng mga mahalagang impormasyon. Importante na totoo ka mag-gibo ng write-ups kan sa imong mga ginigiribo sa nganin na nabuboost ang programa. Takunday ka nakakapag-gibo ng write-up kayan, nababaliwala lang. And day natatawa ng due recognition. Pero kung naisusurat yan, at ibabareta, mas nagiging inspirasyon kan iba pa. Importante po maaraman ninda, lalong-lalo na mga beginners pa lang po sinda, and lalong-lalo na mga SK chairperson sa kada barangay. Ini po dakulang bagay ang pagbo-broadcast and dakulang bagay na maintindihan nindo itong mga lalo-lalo duman sa topic na pinag-discuss ko kasubago about ethics. Importante yan na maray, lalo ngayon pong panahon na maintindihan kan lambang sa saro sa inda. Tangarig na oras na sinda po nagbo-broadcast, aram po ninda itong tama, itong proper etiquette, kung paano po mag-deliver ng mga informasyon, ng mga bareta sa tao. Obligasyon po ninda na ipaabot sa mga nagdadangog itong makatotohanan na mga informasyon po. Nagpapasalamat din ang SK Federation sa suportang ipinapaabot sa kanila ng Iriga City Youth Development Council at ng mismong alkalde na si Mayor Madelio Robe Alfelor. Samantala, mapapakinggan ang programang SK Mustahan tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga at alas 4 ng hapon naman hanggang alas 5 tuwing Linggo.